So what's up guys, yun nga yung bagyo yun guys. Bigyan natin, lalabas tayo. Yun ang grabe yung lakas to. Itang ina. Lalas. Siset. Grabe yung lakas. Sumasawi yung puno. Sa likod, tingnan natin sa likod dito guys. Yan guys, oh. Ito, ang lakas, grabe oh. Grabe mga puno oh. My God. Grabe yan boy. Sorry boy, di ako takot boy. Bagyo lang yan boy. Lakas oh. Putang ina. So guys, nandito tayo guys sa area ko guys, bahay. Tingnan guys, nakatali yung bahay ko. Pero hindi naman masyadong tinatamaan yung bahay. May mga puno kasi. Pero ewan, mamaya maya pag lumakas pa yung lalo. Lakas. Pero mas malakas pa dito. Yun, buwal yung ano, saging. Kung walang puno yan, grabe ito. Tatamaan yung ano, bahay. Kabahay ko din. Buti na lang may puno talaga. Grabe, sasayawan yung mga puno. Oh, tumba yung ano, saging. Grabe dito. Pero kung may mas malakas pa dito, ewan ko na lang talaga. Baka tinangay na yung bahay ko. Sheesh. Vlogger yan. Ay sa likod, ay sa harap. Okay, makita nyo guys, ha, nasa labas ako ng bahay ko. Oh, yan. Yun o, talaga ng hangin. Yeah.